Hey guys! The same outfit, the same look kasi same the day na pinag-shoot ko yung vlog na to and yung vlog ko about sa Red Shoes. But anyway, dahil may free time ako, if you are interested to know kung ano yung vlog ko ngayon, and then happy watching. Hello! Thank you everyone for always being there. Ganun ba talaga yun? Yung may mga tao talaga na hindi mo maintindihan kung bakit ganun sila mag-react. Yung wala ka namang ginagawa masama. Tapos ang bilis uminit ng ulo. Sa konting bagay, uminit ka agad yung mood niya. And nakakapag-comment pa siya nang alam naman niya hindi ka nais-nais at hindi maganda. So buti na lang sana kung ang sinasabihan niya ay hindi mga sensitive or malay mo baka may pinagdadaanan sa buhay and then bigla mo na lang sasabihan ng ang dami mong dada. Hello everyone and mga kamaer. So ako po yun, ulo ko po yun, nakikita doon sa side mirror. So nagulat ba kayo? So anyway, ang topic natin ngayon ay it's all about real talk naman, para maiba naman. So gaya ng intro ko, gaya ng sinabi ko kanina, ang sungit ko dun, no? Sungit pa. Hindi naman ako masungit. But anyway, yeah, magkwentuhan muna tayo and real talk muna. So, disclaimer, hindi ako nakikipag-away or hindi ako nagbablog para i-express na kung galit pa ako or hindi. Hindi po ako galit. Gusto ko lang maging aware yung iba, malay ko ba na yung iba ay nakakaranas din ng ganito, nakaka-encounter din ng ganito. So, good vibes lang tayo and gusto kong share yung real talk na ganito. So, hindi ko na sasabihin kung sino yung nag-comment nun sa mga vlog ko kasi marami na rin and para naman respeto sa kanyang privacy. So, hindi na ako magsasabi kung sino siya. So, one time, mayroon akong vlog. Medyo madami yung views ko. And, mayroong nag-comment na ang dami ko daw dada. So, sa akin, okay lang yon. Wala sa akin problema yon. Ang point ko lang, paano kung sa ibang tao, hindi mo alam na kung yung isang tao pala na sinabihan mo ang daming dada, hirap na hirap siya mag-start mag-vlog, pero ginagawa niya yung best niya mag-vlog. Nahihirapan siyang humarap sa camera, pero na-conquer niya yung fear niya na humarap sa camera. And nahihiya siya, pero nagawa niya pa rin mag-vlog. Tapos sasabihan mo lang na ang dami niyang dada. So hindi mo alam ang behind ng story sa pagbablog niya. Para sa kanya, ginawa niya na yung best niya. Tapos sasabihin mo lang na ang dami niya. Well, may karapatan naman po ang kahit sino na mag-comment na kahit ano. Pero, common sense as a human being, kung mayroon tayong consideration as to respect or kindness, hindi mo na kailangan pang mag-comment ng ganoon. Kasi, anong napapala mo ate kapag nag-comment ka ng ganoon? Masaya ba sa pakiramdam? Satisfied ka ba sa pakiramdam na nakapag-comment ka ng kunwari, ganon? Hindi lang, marami ako nababasa kahit sa ibang vlogger na wala namang ginagawang masama yung mga vlogger, pero pag-comment ay yung iba below the belt, yung iba sakto lang. Yung comment sa akin, nakatulad sa akin na dami ko dada, okay lang yun, napakaliit na bagay nun. Pero, napakaliit naman ng bagay ate, para mag-react ka at uminit agad yung mood mo at nag-comment ka, ang dami kong dada, sabay emoji na. O diba, nanggigil sa akin si ate na hindi ko alam. Well ate, as a small YouTuber, may karapatan naman akong ipag-depend yung sarili ko. So, first of all, this is my channel, this is my vlog, and this is my way. So, sa mga ayaw sa akin, syempre
wag mo kong i-subscribe or i-unsubscribe mo ko or wag mo ko panoorin, di ba? Kung ayaw mo sa akin. Pero kung manonood ka, tapos nanggagalaiti ka sa sa akin nang hindi ko alam kung nanggagalaiti ka sa pagmumukha ko or ang dami kong dada or ang pangit ng editing ko or whatever man na dahilan, mag-adjust ka kasi nanood ka, hindi yung kami ang mag-a-adjust para sa'yo. Well, sa ibang bagay, mag-a-adjust din kami. Syempre, ini-improve din namin yung sarili namin na hanggat maaari, huwag kaming masyadong madada sa camera. Pero, walang perfecto, di ba? May mga time talaga na nagiging totoo lang ako sa sarili ko na mag-project sa camera sa inyo. So, hindi scripted. Kumbaga, sinusundan ko kung ano yung flow ng damdamin ko at ng puso't isipan ko kapag nag-vlog ako, kahit na ang topic ay hindi related doon sa binablog ko. Kasi, wala lang, gusto ko lang maging pakatotoo ba yung ako. So, yun na nga, sorry, madaldal ako and madada ako. Ang kulit, grabe nagulat ako doon. So, sorry naman sa mga mainipin dyan na hindi ko nakamit yung standard level na ang dami ko dodada na kesyo. Yun nga. So, yun. Pasensya na kasi mainipin ka. So, yun. But anyway, salamat pa rin sa mga nanonood kahit mainipin. Nagpapakatotoo lang ako sa sarili ko na that's me. But don't worry, I will try na i-improve yung sarili ko para wag na masyadong maging madada sa camera. Diba? So, yun. So, ano mga sisi, meron din ba kayong na-encounter na kahit hindi ganoong eksaktong comment? Yung ibang mga vlogger, marami akong mga nababasa ng mga comment na iba-iba. Yung mga thumbs down, kahit wala namang ka-thumbs down sa vlog, tapos thumbs down agad. Meron ako niyan. Meron akong isa na siguro nanggagalaiti sa akin kasi kaka-upload ko pa lang, mainit-init pa yung vlog ko. Charan! Nakakatawa, ano? Ay, nako. Bakit ganun mga attitude ninyo? Pandemic na nga eh. Mga mainitin ng ulo. Nakakatawa. Sadyang may mga tao talaga na ang bilis uminit ng ulo sa konting maliit na bagay na dahilan. Diba? Dahil lang sa madada ako. Nasira yung mood niya. Sorry na ate o madam. Nasira ko yung mood mo. Diyos ko po. Pero sana, syempre, ako kasi kahit kapag ako nanood ng ibang vlog, no matter what na ano ang ma-encounter ko, maganda man yung vlog na or hindi, na-amaze ako or hindi ako nagko-comment kahit alam ko na may karapatan mo akong mag-comment. Nagko-comment pa rin ako ng maganda kahit na hindi maganda. Kasi as a kindness na lang, as a person. Kasi hindi mo alam na yung vlog na yun ay ginawa niya yung best niya. Pinagigihan niya para sa alam niya sa sarili niya, pinagigihan niya yun. Kaya kailangan i-support natin siya. So, minsan naman, pwede naman tayong mag-comment in a right way para naman makapag-help tayo ng improveness sa mga vlogger. Like, kung katulad no, madada ako, sana sinabi mo in a right way na dapat sinabi mo na lang na ate, ang dami mo naman sinabi, sana next time mag-focus ka na lang doon sa anumang vlog mo. So at least may po and may respect in a right way. Hindi yung ang dami mong dada emoji. Mayat yung ulo ni ate, nakakatuwa. Diyos ko po. So yun ang real talk natin. Alam ko na marami nang karanas nun sa ibang mga vlogger at yung ibang comment naman yung pinagdadaanan nila. Ay nako, Diyos ko po. Huwag masyado tayong mainitin ang ulo kasi pandemic na. Always choose to be happy and kahit meron kang mapansin na mali, lagi mong isipin yung mga magaganda pa rin. Example, meron akong one customer sa aking Lazada. Mag 1 year na ako sa Lazada and wala akong bad review. Ngayon, for the first ever time, nagkaroon ako ng isang bad review nang dahil sa isang madam na masungit. Umpisa pa lang, alam kong may attitude na siya kasi masyado siyang demanding.
Ma'am, pakipicturan bago i-ship. Ma'am, paki-picture after pack. Paki-plancha. O yun, ginawa ko naman yun. Kasi customer is always right. So, nagbigay ako ng freebie, ng conditioner, tsaka shampoo. Tapos, inayos ko yung pack. And then, may notes pa, may sticker. And then, ayun. Pero alam niyo ba kung ano yung in-order niya? Ang in-order niya, 6 pieces. 4 na, tag 65 pesos. And 2 tag 10 pesos. So, mga kamayer, saan aabot ang 10 pesos mo? Mayroon ka nang mabibili na ukay-ukay na damit, bagong laba. Yun nga lang, alam mo, na ang 10 pesos. Diba, 10 pesos? So, hindi mo na kailangan mag-so demanding sa 10 pesos na yan. So, hinayaan ko lang, and then na-receive na niya. Alam mo kung ano ang nangyari. Nag-post siya ng bad review. Binigyan niya ako ng 2 star. And sabi niya, 2 star for the effort. And nag-comment siya, doon talaga sa 2 tag 10 pesos. Without the picture of actual 10 pesos. Ang pinicturan niya, yung suot niyang leggings na medyo may gas-gas sa may singit niya. Tsaka kamay na balat. Sa kamay lang. Walang actual na picture nung tag 10. Tapos ang sinabi niya doon, sana next time, huwag ka nang magtinda ng basahan. Ang tinda ko daw ay basahan. Kasi nakakahiya daw ako, nakakaloka daw ako. Well, nagulat ako, mangyak-ngyak ako sa ano niya, sa feedback niya kasi ang dami kong iniingatan na review. Tapos dahil sa kanya, nagbago yung ratings ko. So, sabi ng patid ko, ganun talaga, may mga tao talaga ang tataas ng standard. So, ang question ko sa kanya, ni-reply ko siya in a right way. Sabi ko, madam, pasensya na kung hindi ko na-reach yung standard mo about doon sa big order mo versus reality. Pero sana po, pinost nyo po yung actual na tag 10 peso na pipit na sabi niyo ay mukhang basahan para naman makita nung ibang mga bibili in the future. And ang napansin mo lang talaga yung tag 10 peso. Pero hindi mo napansin yung 4 na tag 65 pesos na ang gaganda. Lesson of the story. Kahit sa buhay, kahit ano man yung mangyari, ano man, gumawa ka man ng mabuti o hindi, may mga tao talaga na ida-down ka at mayroong mapapansin sa'yo. So, diba? Sa dami-dami nung good item na walang flaws, walang anything flaws about doon sa 4 na items na 65. Wala siya nasabi doon. Nag-focus lang siya doon sa 2 tag 10 peso na may konting flaws, which is little stain and parang himulmul ng konti. Ayun, nalaito siya sa galit sa akin. 2 star daw for the effort lang kasi may freebie ako. Wala siyang thank you, yun lang. May freebie ako sa kanya. May notes na sabi ko, ma'am, please understand na okay po ito. Kaya ganon. Ayun, yun na ang nangyari. And since from that, naging medyo na-stress na ako. So every time na mayroong mag-order doon sa mga tag 10 peso ko, 25, pinakamahal na kasi sa ukay-ukay ko yung 65 pesos. So ang tinitinda ko ay reasonable and affordable. So 65 pesos yung pinakamaganda and 35 pesos yung medyo maganda and yung medyo hindi kagandahan, 10 piso. Pero magagamit pa siya. Hindi siya basahan. Magagamit pa siya. Bawal lang talaga siya sa mataas yung standard and bawal siya sa maarte. So, ganun lang yun. So, yun. Tapos, meron na namang isa na mag-order. Sabi niya, ma, mag-order ako ng worth of 10 pesos. Ayoko ng mukhang basahan. Yun muna yung comment niya sa akin. Tapos sabi ko, ma'am, pakiread po ng description. So, please understand po na yung tinitinda ko ay ukay-ukay, pero bagong laba, bagong plancha. And yung 10 pesos po, please understand na may flaws talaga siya. Pero hindi po siya basahan. Magagamit po. Depende po yun sa standard level niya. So, yun. May mga tao talagang ganun. Tapos yung iba naman, kahit walang sinabi, nag-order sila. Kahit may mancha yun ng konti, may himulmol, may konting gas-gas yung mga print t-shirt, 5 star binibigay nila sa akin. Tapos may pa-thank you pa sila sa freebie ko. Kasi lahat ng order, meron akong pa-freebie. Tapos mayroon akong pa-ribbon-ribbon, pan-sticker, na-appreciate nila ngayon. O diba?
Eh, mas, iba nga, mas pangit pa yung order na 10 pesos compare doon sa nagbigay sa akin ng pan-review. Ano lang talaga, yung iba mabait, tapos yung iba, ang tataas ng standard level. Hindi ko ma-reach. So, ayun, ganun yung real talk natin. And some of you, alam kong nakaka-relate din in other situation and mga reasons. So, napahaba na yung vlog ko. But anyway, thank you everyone for watching. So, sana nakakuha kayo ng konting idea and lesson sa story ko. So, no matter what happened, huwag tayong basta-bastang mainitin ang ulo kasi nakakatanda yon. Tapos, pangalawa, nakaka-wrinkles yun. And pangatlo, just spread kindness and be humble. So, and always be happy. And always focus on the right things kaysa sa mga negativity sa buhay. So for now, bye-bye na po and see you on my next vlog. Bye-bye! Bawal mainitin ang ulo!